Nawalan ako ng ganang maglaba. Nakita ko nagkusot si Ivana. Washing machine tsaka dryer. Pero dahil Pilipino tayo, hindi tayo gagamit nito. Miss Ivana, hindi ako kasing sexy mo at wala akong naharap. Tigit sa lahat, bumabagyo ngayon, umuulan. Kung ayaw mong gumamit niyan, pues ako, pupunta akong gate 2. Magpapalaundry ako doon, sa self-service ako. Sira yung spinner namin, Miss Ivana. Proud Pinoy po ako, Miss Ivana. Pero sana all may spinner, sana all may dryer. Wala na kaming maisusuot. Kaya isasalang ko to. Wala na makakapigil sa akin. Kaya tara na guys, samahan niyo na lang ako. Hindi na ako aalis. Hindi na. Doon, hindi nga ako aalis. Hindi na ako aalis. Doon. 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 Buhatin mo na yan. Uuwi tayong probinsya. Yung isa. Yung bag na pink. Yan. Magbabay ka na kay nanay. Bye-bye. Mama. Mama. Dad. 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 Oh, sige, yun na lang maliit sa'yo. Yung kulay dilaw. Mamaya tayo baba. Mamaya na bababa kaya wala pang taxi. Mama. Hmm? Dad. Hayaan mo na. Dad. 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 Ano problema mo yung bigat? Dad. Dad. Dad.
4 na salang. Thank you! Kuya, saan ko ninyo tayo Pasig po? Diyan na sa may ano kuya, yung sa may payong doon banda. Opo, dito na po. Oh. Kaya pala hindi ako naligaw. So guys, dito na ako sa bahay. Sa kuya ko doon. Baliktad pala itong short ko. Ayun na. Yung isa. Maganda ba yun? Adan, baliktad.